Ilang araw na lang ay magsisimula na ang NBA preseason na mangyayari yan dito sa Pilipinas sa Sabado. Unang magiging game ito para sa pagsisimula ng 2021 season. Merong pa rin mga ilang nangyayari dito sa NBA katulad ng mga trades at ngayon nga lumalabas na balita na mga infected pa rin ng virus. Tulad dito sa Golden State na lumabas na infected nga itong si Wiseman at itong si Draymond Green. Halos nasa 12 days na lang din bago talaga magsimula ang regular season. Andyan pa nga yung pang telenovela na drama dito sa Houston na si James Harden ay nagpapatrade pa rin at parang gumagawa na ng paraan para makaalis ng Houston. Kung madrama ang Rockets ay wag naman sana bago magsimula yung season ay malaman pa ni James Harden yung tunay niyang ama. Parang napapanood natin sa TV. Iche-check natin yung ilang mga prediction na pwede mangyari para sa 2021 season. Ito ay base din sa mga sports website na pinagsama-sama ko lang para malaman natin yung aabangan natin talaga. Hindi ko muna sasama dito yung sa Lakers at Clippers dahil marami na rin naman ako nagawang episode sa kanila. Dito muna tayo sa East. Ang unang nga dito ay ang Miami Heat na unexpected talaga yung pagpasok nila sa finals last season at marami mga prediction ang nagkamali. Pero sana huwag naman ito. Expected kasi noon ay magkakaharap ang Bucks at Lakers sa finals. Pero hindi nangyari yon at ang pumigil nga dito sa Bucks ay ang Miami Heat. This season, ang inaasahang mangyayari para sa Miami ay magkakaroon ng pagbabago sa kanilang rotation. Una dyan, si Tyler Hero ay makakapasok talaga sa starting lineup na last season ay nakapaglaro nga si Hero ng 55 games at 8 beses lang nakasama sa starting lineup. Siya din yung isa sa pinakabatang nakapasok sa NBA Finals last season. Maganda kasi ang pinakita nitong si Tyler Hero sa playoffs at nakagawa pa siya ng franchise record para dito sa Miami. Sa postseason kasi ay nakapaglaro din siya ng 21 games at 5 beses nga lang din nakasama sa starting lineup. Pero nag-average pa rin siya ng 16 points per game para dito sa Miami Heat. At maganda ang pinakita niya noon sa East Finals pati na rin sa NBA Finals. Pero meron nga masasamang games din siyang pinakita nung kasagsagan na rin ang laban nila sa Lakers. Since maganda ang naging run ni Tyler Hero, ay expected na siya ang ilalagay ng Miami sa first 5 ng lineup nila kapag nagsimula na talaga ang season. Si Duncan Robinson kasi ang naging starter sa lineup nila nung nakaraang season. Para kasing nakikipagpalitan siya dito kay Hero para sa first 5. At nakagawa pa nga itong si Robinson ng maraming record last season. Basta kasi lagpas ng isa, marami na. Una dyan, siya yung unang player na nakapaglaro sa National Championship sa Division 3 at Division 1 na nakapaglaro naman sa NBA Finals. Bukod pa yung naitabla niya yung franchise record para sa most 3-point shots sa playoffs na may 7 na ipasok na ang huling nakagawa nito para sa Miami Heat ay itong si Mike Miller ng 2012. Naitabla rin niya ang record para sa 9 3-point shot ang pinakamarami sa NBA history na hindi nga tumitira ng kahit isang 2-point shot na ang huling nakagawa nito ay si Robert Horry noong 1996. Si Duncan Robinson din ang may hawak ng franchise record para sa may pinakamaraming 3-point shot sa isang season para dito sa Miami Heat na meron nga siyang naipasok na 270. Si Robinson din ang nakikitang makakalagpas sa kanyang record na nagawa last season dahil ang build talaga ng game nito ay more on 3-point shot. Ikaw ba naman yung may pangalan na pinagsama mo yung dalawang legend ng San Antonio ay iba talaga yung mangyayari. Via basketballreference.com, sa 8 field goal attempts nitong si Robinson sa nakaraang dalawang season ay isang attempt nga lang ang ginagawa nito sa loob ng Beyond the Arc. At mula sa kanyang unang season na meron siyang 2 attempts, ay naging 8 attempts nga ito last season na meron pa siyang 44% mula sa 3-point area. Ang isa pang prediction dito ay makakapasok ulit ang Miami Heat sa NBA Finals. Pero pass muna ako dito kasi nga meron malalakas na team din sa East. Ang isa talaga sa pwedeng ma-predict dito ay si Adebayo ang magiging Defensive Player of the Year. Isa kasi siya sa last season ang may pinakamataas na defensive efficiency. Ito kasi medyo mahirap ipaliwanag kumpara dito sa offensive efficiency dahil kapag ang depensa ay hindi mo lang ito makikita sa steal, rebounds at blocks. Iba kasi ang basehan ng defensive efficiency. Katulad nga na last season, itong si Hassan Whiteside ay naging leader para sa blocks pero hindi naman siya masyado nakasama nga doon sa discussion para sa Defensive Player of the Year. Ang wag lang sana mangyari ay madali ng sumpa itong si Adebayo. Dahil nga pumirma siya ng panibagong kontrata na malaki nga rin ang makukuha niya kapag natapos na ang kanyang rookie contract. Ang isa pang pwedeng pag-usapan natin dito at mamaya papaliwanag ko rin kung bakit ko sinama ang Boston Celtics ay dahil nga rin dito sa young core nila na si Tatum at si Brown. Si Brown kasi ay parang masasabing nasa backseat nung nakaraang season para dito kay Tatum. Yung kasing kay Jaylen Brown, ang laki talaga ng in-improve nito nung nakaraang season na mag-average ito ng 20 points, 6 rebounds at 2 assists per game.
Samantalang itong si Tatum ay nasa 23 points at 7 rebounds per game. Hindi nagkakalayo yan, pero itong si Tatum ay naging All-Star at nakasama pa sa All-NBA team. At isa pa doon ay nakapirma din siya na malaking kontrata para dito sa Boston Celtics. Ang magiging prediction lang dito base nga sa mga write-ups ay magiging All-Star or masasama si discussion itong si Jaylen Brown para sa All-Star selection. Ang problema lang ay wala nga palang All-Star para sa 2021. Ang isa sa pwede maging prediction dito, si Brown ay magiging katulad ni Bradley Beal na umi-score ng malaki sa game dahil na din wala na sa kanila si Gordon Hayward. Sa kanilang tatlo ay sila yung magiging first option hanggang third option, si Tatum, Kemba at Brown. Ang isa pa dyan, si Kemba ay meron pang iniindang injury kaya sa early part ng season, ang pwede maging leading scorer dito ay si Brown para sa Boston. So ito naman yung dahilan kung bakit ko sinama sa prediction ang Boston. Kasi baka magamitan ito ng pinagbabawal na technique. Ang nakikita kasi dyan ay magagamit ng Boston yung kanilang trade exception para makakuha pa ng isang bigating player. At sa malamang, ang isa sa pwedeng mapredict na makukuha nila ay ito nga si DeMar DeRozan dahil nga nagiging mainit na hindi niya nagusto dito sa San Antonio. Yung $28 million trade exception kasi ang pinakamalaki sa NBA history at ang San Antonio ay kalimita nagtitrade ng kanilang mga star player sa East kumpara sa kanilang mga karibal sa West. Kaya kung sakaling maging katulad ni Kawhi itong si DeMar DeRozan na mag-request ng trade or kaya ay i-open ng San Antonio sa trade itong si DeMar DeRozan, ang isa sa pwedeng humabol sa kanya ay itong Boston Celtics dahil nga sa $28 million na yun. Kasi naman matatapos na rin ang kontrata nitong si DeMar at kung sakali nga ay trade ang isa sa pinakamagandang gawin ng San Antonio para makakuha pa rin ng asset. Kapalit nga nitong si DeMar, big time star man or kaya mga draft picks. Sa Milwaukee Bucks naman ay ito yung deal. Sa lahat kasi ng mga teams na ay posibleng gumalaw lalo na yung nauna kong sinabi tungkol nga dito kay DeMar. Dahil meron na lang until December 21 si Giannis para pumirma or mag-agree sa Supermax contract extension. Yun kasi ang sinasabi sa balita na deadline ngayon para pumirma sa Bucks ng contract extension itong si Giannis. Kapag pumirma siya ay tapos na ang usapan para sa mga rumors na lilipat nga siya. Kapag hindi naman siya pumirma, si Giannis nga ay lalong pag-iinitan ng mga teams lalo na sa mga trades. Ayon pa sa isang article ay ayaw nga ni Giannis na pag-usapan yung kanyang contract extension. Kahit yung mga fans ng Bucks ay pinupurso na si Giannis na pumirma na. Meron ng offer sheet kasi para dito kay Giannis, pero sa ngayon ay hindi pa nga siya nag-a-agree. Ang sinasabi kasi ni Giannis sa isang interview, ito ang kanyang biggest decision, na kung titingnan si Harden, John Wall at Westbrook ay hindi naman dumaan sa ganong katagal na process para pumirma ng kanilang Supermax extension. Ang makikita kasi dito, ang focus talaga ni Giannis ay makakuha na ng championship. Hindi niya muna iniisip yung malaking kontrata. Kasi yung balak talaga niya magstay sa Bucks ay pumirma na siya at nag-agree agad. Siya rin kasi yung pinakabata makakakuha ngayon ng malaking kontrata. Dahil nga Supermax contract yon. Katumbas na yon ng isang player na naglaro sa NBA na mahigit 10 taon. Makikita kasing pressure na itong si Giannis. Dahil nga nanalo na siya ng 2 MVP awards at meron na siyang Defensive Player of the Year. Nasa discussion na yan. Dahil nga ang magiging usap-usapan niyan pagtagal ay hindi nga siya nakakakuha ng championship nung kalakasan niya. Kaya meron na lang until December 21 or December 22 dito sa Pilipinas itong si Giannis na dito natin malalaman kung ano nga ba ang plano niya. At kapag hindi siya pumirma ay siguradong madami ang magiging galaw ng iba mga teams na tumatarget nga sa kanya. At meron pa nga lumabas na balita dati na open na sa trade ang Bucks kung sakaling hindi pumirma ng contract extension itong si Giannis. Kasi next offseason kapag lumipat si Giannis ay posibleng wala silang makuhang kapalit. Depende na lang kung meron silang team na makikita na papayag sa sign and trade. So yan ang ilang prediction para sa 2021 season at ang malaking kwento talaga dito ay sa tatlong team na yan, ang Miami, Boston at Milwaukee. Kasi sila yung merong mga asset para makakuha pa ng ibang players, particular nga itong si Giannis. Lalo na't meron na nga lang siyang until December 21 para sa kanyang contract extension. So hanggang dito na lang ulit, kung meron kayong komento o reaksyon ay ilagay nyo na lamang sa comment section.